Alright, good morning mga idol. Ayan. Bago nga pala lahat, welcome back sa ating Mandi channel. For today's video mga idol, ayan, nandito tayo sa bypass road ng San Miguel, Bulacan. Ayan, meron kasi dito magre-release ng dalawang truck na mga ibon kalapati. Ayan, para masaksihan natin kung paano ba magpalipad ng napakaraming ibon. Kaya naman tara guys, samahan nyo kami. Saksihan natin ng napakaraming ibon kung paano sila i-release ng sabay-sabay. Ba't kumabila? Ha? Hindi kasi Pepe, pag babangga ito sa barrier yun. Dito yan, pepesto. Ay bakit lumipat sa kabila? Matras lang yan. Boss, dito, dito. Papakulan na po ba? Papawalan na. Saan ba bubuksan nung nasa gawing kaliwa natin? Sa kabila po siguro. Nasa kabila. Ilang bukas? Hindi ko po sure. Doon sa labas ang ano? Ha? Doon sa kabila ang bukas. Doon tatawid ako sa kabila. Kabila ako bubuksan. Kabila. Sa kabila. Katama kasi sa barrier. Dito tayo. Tawid tayo ulit. Ayan. Abang-abang. Mamaya na nga ako tumawid. Dito lang ako. Para makita ko yung ano. Tama ko. Para makita yung... Hey guys, sa BBC, may laman ang ibon mo. Pakikabog. Sabi niya. Akala nila yung dumadaan niya magkakawa. So, sikat ang araw, ganda ng unos nila dito. Saglit lang yan. Dapat dito ka na lang nagpapawala. Lumalayo ka pa. Hindi na po pwede yung dito. Lumalayo din yan eh. Bukas yan, baka sa isang araw yun, baka nasa may ano na yan. Clarity. Galing pa ng Nueva Ecija, may mga taga San Jose pa dyan. Yung buong Nueva Ecija, karang lang. Tapos San Jose lang, wala. Ang gawin ito ng... Nangyayari. Ito mga taga San Agustin daw ang nagpunta dito. Yung mga punches siguro. Shout out sa mga Lalayo pa tayo doon. Halos. Nangyayari na ba yung kalsada rin sa dulo? Na. Dambangan? Hindi pa yan.
Nueva Ecija daw po. Kapag ano, buong Nueva Ecija. Buong Nueva Ecija. Madaming kalapate. Nasa ano yan, mga 700 siguro. Kaganda ng sikat ng araw, oh. Doon ka mamaya pag nagpawala, oh. Doon ka. Ha? Dini ka, oh. Sa malapit lang, oh. Para makita ka. Lalive ko nga. Kaya nga. Doon ka sa may pwesto ng mama na yun na nakaupo. Doon, oh. Sa kabila. Saan? Doon, sa kabila ka. Para makuhanan ka dito. Yan na natin. Ayan pa, oh. Meron pang isa, oh. Kabila pa kayo doon. Kabila pa kayo dito. Dito lang mabili. Ah, sa kabila pala papawalan. Okay guys, naka-tempo tayo na mag-release ng ano, mga kalapate. Dalawang truck sila. Nakakita yung araw. Tayo po pwesto. Ayan mga kabikulana, ayan, napakadaming kalapati. Magre-release sila. Natsyempoan natin dito sa bypass road, dito sa San Miguel bypass. Napakaganda ng lugar dito, oh. Tinatanggal pa nila yung mga tali. Napakadami nilang kalapati. Ano? Wala pa ba? Galing pa daw silang Nueva Ecija. At ayun ang mga audience. Ayan, ganito dapat ang ano dito, oh. Hindi pa, mag-ano pa yun. Ate, sa kabila kayo magpapawala. Sa kabila. Ah, sa kabila. Tatama po din sa barrier eh. Ah, okay. Tatawid kami. Yan, sa kabila pala sila magpapawala. Kaya kailangan natin tumawid. Binaklas lang pala nila yung ano. Yung mga tali. Yan, oh, dami nila, oh. Wala namang sasakyan. Yan, oh. Dalawang ano sila, dalawang truck na magpapawala dito. Buti na tiyempohan natin. Siyempre, para masaksihan natin yung pagpapawala ng kalapate. Magre-release sila. Ayun, oh, may mga nagja-jogging dito. Kasi napakaganda ng lugar dito, oh. Maraming nagja-jogging sa umaga. Ayun na si Lexus TV na Marites. Ayun, o, napakaganda ng lugar dito. Ayun si Manong driver. Ganda na ginawa mo.
South yan, Calbayog, Leyte ang finish niya. Calbayog Leyte. Isali ibo natin dyan kasi nasa SIPL tayo. Nasa? Napakadami pala talagang kalapati. Napakahirap manalo dyan. Ha? Ne? Sa dami ng kalapati niya, mahirap talaga kayong manalo dyan. Napakadami. Kailangan dyan, maraming bike. Oh, libo. So, baba yung binili yan. Swerte mo talaga pag nanalo ka dyan. Naipanalo mo yung ibon mo. Meron din ba sa'yo? Oo. Alam ko saan din siya. Hindi mo alam. Hindi ko na alam ko yung Ayun na sila, nagliparan na. Ayun! Ayan, ala ng laman yung truck. Ubus na. Ang daming audience. Nakuha naman yung sakwan. Umupo ako, baka matangay ako ng kalapati. Hindi mo yata kinuha kami. Nakuhanan ko yung iba. Dito lang ako. Tara na. Uwi tayong kalapate. Uwi na tayo. Lalaban tayo dyan. Ayan, tapos na. Pauwi na. Ayun na sila, nagliparan na. Ayun! Ayan, ala ng laman yung truck. Ubus na. Ang daming audience. Nakuha naman yung sakwan. Umupo ako, baka matangay ako ng Hindi mo kalapati. yata kinuha kami. Nakuhanan ko yung iba. Dito lang ako. Tara na. Uwi tayong kalapate. Uwi na tayo. Lalaban tayo dyan. Ayan, tapos na. Pauwi na.